Hi guys! So, I'm back with a new video and this time, ipapakita ko naman yung mga team na nauso this season 19. And yun yung Mech, Bird, and Plant. Pero like, ipapakita ko lang din kung ano yung usual na mga nakakalaban ko ngayong nandito ko sa 2,100 mmR. So, madalas AAB. And eto, plant, bird. Plant, bird. Yeah. May talo din naman. Pero yeah, usually, dalawang plant and bird and AAB. So, dito tayo sa mech, bird, and plant. So, papakita ko muna yung card ko. Then, eto naman yung card ng kalaban ko. Wala siyang pang steal, pero may pang heal siya and spicy surprise. Then, etong mech niya, 49 speed. Ganito talaga yung mga mech, mataas yung speed nila. And, pataas pa rin naman yung morale. Pero, I guess mas mataas yung morale ng beast kesa sa mech. And, may death mark siya or Axie keys, Sinister Strike, Heroic Reward, and Hair Dagger. Yung Heroic Reward, magdadraw siya ng card pag inattack niya yung mga aquatic, bird, and dawn. So, sa Aqua lang siya makakapag-draw ng card sa akin. And yung Hair Dagger, pag nauna siyang tumira, saka lang siya magdadraw ng card. Then, yung bird niya, may Shooting Song and All-Out Shot with Aroma. So, tingnan natin kung anong ginawa ko sa first round. Mas pinili kong tumira lang ng dalawang cards sa plant ko kasi wala naman siyang pang steal. So, okay lang kahit yan lang yung card ko. Gusto ko din kasi mag-gain ng energy pag nabasag niya yung carrot ko, kaya hindi ko nilagay yung October trait ko. So, sa second round naman, October treat and carrot lang yung nilagay ko. Kasi gusto ko ulit mag-gain ng energy. And alam ko na dalawa lang yung energy niya ngayon. Kaya, pag naglagay pa ako ng isa pang October treat, hindi niya yun mababasag. So, masasayang lang yung carrot ko. So, sa third round, naglagay ako ng October treat and dalawang vegetal pie. Hindi ko alam pero minsan may time na may isip mo na lang bigla na baka hindi pa siya tumira, baka patayin niya lang yung plant ko. But since meron pa akong isang October treat, naisipan ko na lang na maglagay pa ng vegetal bite. Which is a good decision din kasi makuha ko yung dalawang energy niya. Hindi pa niya nababasag. Oo nga. So, nakapag-draw pa ako ng card doon. Test shot. Okay, sa fourth round, naisip ako ng patayin yung plant niya. Using tatlong card. Isang Nemo, isang Clam Slash, and dalawang Swift Escape. So, hindi ko ginamit yung isang Clam Slash kasi sinesave ko siya para dito sa mech.
pa siya namatay. Nakapag-heal pa siya. Yep. Pero nakapag-discard naman ako ng card. Okay, so this round naman, trinay ko na patayin ulit yung plant niya. Pero since merong moment na iniisip ko na baka mag-aroma siya, kaya ang ginawa ko, inuna ko na lang dito sa bag ko yung dalawang pang discard card, just in case nga na mag-aroma siya, para at least makapag-discard pa din ako ng card. Nagawa ko pa din yung purpose ko and napatay pa yung bird niya. Well, ang purpose ko lang naman kasi talaga is patayin tong plant niya and like bawasan ng konti itong mech niya para konti na lang yung need ko mamaya. Pero since nag-aroma siya, mapupunta yung damage ng aqua ko and bug ko dito sa bird niya. Mamamatay na yung bird niya and nakapag-discard pa ako ng card. Wala na siyang card. And next round naman, hindi na ako masyadong hindi ko na nilagay itong anesthetic plate ko. Kasi, gusto ko na ma-stun siya. Para pumasok yung damage ko sa kanya. But I don't know kung may stun siya. Since alam ko din naman na dalawa na lang yung energy niya. Kaya, yun. Dalawang card lang yung ginamit ko. May stun? Yeah. So hindi pa siya mamamatay. So, sa next round, gumamit lang ako ng birana. And, pinotect ko lang yung bag ko against sa mech. Kasi feeling ko, yun na yung titira ngayon kasi ang last na tumira last round is yung plant niya. And, wala pa din siyang energy. 2 energy lang siya ulit. So, hindi pa kaya ng mech na patayin tong bag ko with 1 card. I mean, with 2 cards. Except kung sinister yung gamitin niya and mag-critical siya, mamatay talaga yung bag ko. Pero kung death mark and hair tagger lang, at saka heroic reward, I don't think enough yung damage niya para mapatay yung bag ko. $129, yeah. Hindi pa din talaga enough yung kahit dalawang hair dagger yung gamitin niya. Hindi pa din mamamatay yung bag ko. Pero pag sinister strike, I think mas mataas. May chance. Or hindi din. 150 yata yung damage or 160 yung damage ng sinister strike sa bug. I'm not sure, nakalimutan ko na, but yeah. Sinister strike and hair dagger, I think hindi pa rin kaya. Since may shield din naman yung bag ko kahit papano. Okay, so mas pinili ko pa ulit tumira ng dito sa bag kasi gusto ko siyang ma-stun. And I don't think mamamatay yung bag ko dito kasi magmi-miss itong nasa gitna niya. And look, 120 and 100. Tingnan natin yung damage niya.
129 to. Oh, 140. Hold on. Kanina 129 lang. Ah, okay, kasi wala siyang kasamang card kanina. 129 lang yung damage niya. So, pag may kasama siyang card, 140. Then, nag-miss. May matitira pa yun. Yup, 118. So, yan. Kapag discard pa ng card. Yup. And, tumira pa din ako dito sa bag ko para ma-stun siya. And let's see kung ilan yung damage ng Sinister Strike. 139. So, 139 pag mag-isa lang yung Sinister Strike. I don't know kung may kasama siya. Pero yeah, na-stun siya. And yung combo ko na lang dito is Clamp Slash Piranha, Clamp Slash Piranha. Well, yeah. Patay na siya dito. Yep. So, eto na lang ulit yung video ko for today. And, yeah. I hope may natutunan kayo sa video na yun. Thank you sa lahat ng mga nanonood and nagla-like ng video. See you guys on my next video. Bye!